Tingnan mo kung gaano kalaki ang ngiti ng anak mo, Marco. Ngayon ko lang nakita na ganyan kasi si Daniel. Ladies and gentlemen, may we call on Mr. and Mrs. Daniel Guidotti for their first dance as husband and wife. Ano iniisip mo? Yung una nating sayo ng dibu ko. Alam mo, Katerina, noon pa man mahal na kita. Mahal na mahal din kita. Kaya lang, hindi ko sigurado kung pareho tayo na nararamdaman noon. Kaya naman pa nung sinasayaw mo ko, alam mo, sobrang saya ko. Kasi pakiramdam ko may sarili tayong mundo. Ngayon ba, ganun pa rin ang iniisip mo? Hindi na. Mas gusto ko na tong mundong to. Kasi dito, totoo tayong magkasama. Magmamahalan ng lubos. Giliw ko, sadyang siya lang ang iyong mahal. Asahan mong ako'y di hahadlang habang ikaw ay maligaya, ako'y maghihintay maging hanggang sa dulo. Joanna, bakit nandito ka na? Wala, Dad. Medyo napagod lang kaya ayoko munang pumarty. Iniisip mo si Tomas, no? Joanna, alam ko masakit. Pero naniniwala ako. Mahanap mo rin ang lalaking tinakda sa'yo. Someday. Naniniwala ho ba kayo doon, Dad? Oo naman. Tignan mo kami ni Emily. Ang tagal namin nahiwalay sa isa't isa. Napunta kami sa magkabilang sulok ng mundo. Nag-asawa kami pareho. Pero pareho kami naging masaya sa mga asawa namin. But eventually, hindi natin mapipigilan yung itinakda sa atin eh. Sa huli, nakita pa rin kami ni Emily. Kami pa rin dalawa. You know, Joanna, love will always find a way. Pero Dad, iba naman kayo ni Emilia. From the start, mahal niyo na yung isa't isa. Pero what if yung tamang lalaki para sa akin hindi mahal ng iba? Oh, then he's not the right one for you. Kala mo lang, pero hindi. Joanna, makikita mo rin ang tunay na pagmamahal. You'll find him somewhere, somehow, someday. Dad, okay lang ba kung I'll go ahead? Medyo sumasakit na kasi yung ulo ko eh. Of course, sige. Ipapatid na sa driver, okay? Ate, hindi na ako magtatagal. Kasi alam mo naman, may curfew ako. Naku, Margaret, hindi pa tapos ang programa eh.
Pwede ho ba huwag muna siyang umalis? Hindi pa kasi tapos ang programa eh. Sige po, kahit isang oras pa. Salamat. Naku ate, maraming salamat. Ikaw ang dahilan kung kaya ako nakapunta rito. Ang abogado mo naman ang nag-ayos eh. Pero ate, ikaw pa rin ang gumawa ng paraan. Talagang lagi mong iniisip ang kapakanan ko. Siyempre. Nakakalimutan mo na ba? Ikaw ang kauna-unahan kong baby. At kahit na matanda na tayo, baby pa rin kita. Ate, salamat ulit. Manong mauna ka na. Pupunta sana ako dun sa reception. Kaso, siguradong papalisin din naman ako ng mga tao ni Daniel eh. Buti na lang hindi mo pinilit. Maayos naman yung kasal. It was beautiful. And the reception, saya. Ba't ka umuwi na maaga? Wala na ako sa mood eh. Alam mo, Joanna, kung nalulungkot ka, dito lang naman ako eh. Mahal na mahal kita at gagawin ko lahat para sa'yo. Papatay ka ba para sa akin? Kung yun ang gugustuhin mo, oo. Kung ganun, Tomas, hindi ka pa rin nagbabago. Wala kang prinsipyo. Wala kang paninindigan. Naninindigan ako sa'yo. But it's not the same. Sino bang basehan mo? Yung magaling na Daniel na yon? Oo, Tomas. Si Daniel. Kahit may mahal na siyang iba, at kahit may asawa na siya ngayon, hindi ko maikakaila na mahal ko siya. I'm sorry. Pero sabi mo, mahal mo ako, di ba? Oo, mahal kita. But not as much as my love for Daniel. Maaaring hindi si Daniel ang nakatakda para sa akin. Pero hindi din ikaw yun. I deserve better. I'd like to say congratulations to the lovely couple, Daniel and Katerina. Marami ang naghintay ng araw na ito at sa wakas, binigay din ng Diyos ang inyong hiling. Ang hiling ng marami. I'd like to make an announcement. Noong isang linggo, nakausap ko ang board ng Montenegro Corporation and I have retired as the chairman of the board. Siguro naman alam niyo kung bakit kailangan ko mag-retire. At napagbotohan ng board na ikaw, Marco, ang papalit bilang chairman of the board. At hindi lang yon. Sa posisyong nabakante ni Marco, hinihiling din ng board members na ikaw, Emily Montenegro, ang papalit sa pwestong ito bilang Chief Operational Officer ng Montenegro Corporation. At ikaw, Daniel, alam ko na tinanggap mo ang alok ng papa mo na magtrabaho sa ating kumpanya. I welcome you
At umaasa ako na tatanggapin mo ang iyong bagong appointment bilang presidente ng Montenegro Corporation. Hanggang ngayon, sinisira pa rin ni Daniel ang buhay ko. Hindi ko na nga napigilan yung kasal. Tinuldukan pa ni Joanna yung relasyon namin ng dahil sa kanya. Eh ano naman kung kinasal sila ng kapatid mo? Ayoko nga, hindi mo ba naiintindihan? Ayoko maging masaya si Daniel habang miserable ang buhay ko. Eh sino ba may sabing kailangan nating patayin si Daniel bago ang kasal? Pwede naman nating gawing byuda si Katerina. Pag nawala na si Daniel, wala nang magsusulsol kay Johanna na layuan ka. Madami pa naman pagkakataong balikan si Daniel eh. Makukuha mo rin ang ganti mo. Daniel, Katerina, wala pa kaming regalo ng mama mo sa inyo. Pero, ang honeymoon nila will be in San Francisco. Alam niyo, marami nagsasabi na kapag ang anak daw ay nakahanap ng pag-ibig, ng tunay na pag-ibig, abot langit ang kaligayahan ng kanyang mga magulang. Yan ang nararamdaman namin ni Emily ngayon. Na sa wakas, si Daniel at si Katerina ay magkaisang dibdib na. Daniel at Katerina, you have both found love that's true. So embrace it, cherish it, and enjoy it. Dahil hindi natin alam kung sa patungo ang kinabukasan. Ingatan nyo ang bawat sandali. Sa kanilang dalawa, hindi ako nangangamba. Dahil katangi-tangi ang kanilang pagmamahalan. Kaya naniniwala ako na mananatili ito hanggang sa dulo ng walang hanggan. A toast for Daniel and Katerina. Cheers! Walang hanggan. Giliw ko, sadyang siya lang ang iyong mahal. Asahan mong ako'y di hahadlang habang ikaw ay maligaya, ako'y maghihintay maging hanggang sa dulo ng walang hanggan. Kaya ka ba, Katerina? Oo naman. Ang tagal ko nintay ito. Sa wakas natupad na rin. Ako rin. Napakasaya ko kung alam mo lang. Dati, ang dami nagsasabi sa akin na kalimutan na kita. Na wala na mangyayari sa pag-ibigan natin. Pero hindi ko ginawa yan. Dahil alam ko sa puso na kahit anong mangyari, ako'y sa'yo. At ika'y akin lamang. Hindi niyo nararamdaman ko. Kaya nga araw-araw nagpapasalamat ako sa Diyos na binigay ka niya sa akin. Alam mo, Katerina, pwede na tayo bumuo ng palasyo natin. At sa loob nun, may mga batang nagsisigawan, nagtatawanan, mga anak natin. Bubuo tayo ng isang pamilya. Itataguyod natin. At pinapangako ko sa'yo na walang sino man ang pwedeng bumuwag nun. Kailan balak pumunta
pupunta ng US sina Daniel? Day after tomorrow daw. Paano na si Nathan? Hindi ba niya dapat malaman ang tungkol dito? Nakausap ko ang doktor niya. Ang advice, maghintay na lang daw siya ng konting panahon. Total, nag-i-improve yung kalagayan niya. Ayaw lang ng doktor na magkaroon ng sagabal kay Nathan. So, okay lang daw na nandun siya muna sa loob. Sana matanggap na ni Nathan ito ng buong buo. Sana wala nang manggulo kay Katerina at kay Daniel. Nahanap na nila ang isa't isa. Wala na sana makakahadlang sa kanilang kinabukasan. Morning! Oh, saan ka nang galing? Wala, sa labas. Mayroong binili. Salamat dito ah. Naalala ko nung nasa office pa tayo nung binigyan mo ko ng peta. Alam mo, pakiramdam ko noon, mas mahalaga pa yun kaysa sa isang dosenang bulaklak. Para sa isang petal. Masaya ka na? Sayang naman pala itong binili ko. Kung ayaw mo naman yata, bibigay ko lang sa lolang doon nasa labas. Uy, hindi. Akin na yan. Hoy! Ibigay mo na yan sa akin. Gusto mo to? Oo. Kunin mo. Ibigay mo na yan sa akin. Akin naman yan, di ba? Akin yan. Ano? Sandali lang. Pangarap ko nagmula sa'yo, sa iyong ganda ang puso'y di makalihim. Tuwing napiling ka, aming nadarama ang pagsilip ng bituin sa iyong mga mata. Ang sarap nitong pag-ibig, sana ay di na mag-iiba. Ang pangarap ko ay iyong binubuhay, ngayong nagmamahal ka sa akin ng tunay. At ang tinig mo parang musika, nagpapaligaya sa munting nawawala. Ang saya nitong pag-ibig, lalo na sinabi mo. Dadalhin kita sa aking palasyo, dadalhin hanggang langit
sana dito, no? Siguro matagal ginawa yung building na yan. Sabi nga na madami, ang mga bagay na espesyal, matagal talagang ginagawa. Pero habang tumatagal, mas lalo naging espesyal to. Nagaya natin dalawa. Napakaraming pagsubok ang pinagdaanan natin. Pero dahil doon, mas lalo tayo naging espesyal sa isa't isa. Mas laging naging ganap. Sayang lang, no? Bago mangyari lahat ng to, madami nang nasaktan. Madami nang nawala. Tulad ng anak ko. Huwag ka mag-alala, Katerina. Magkakaanak pa naman tayo eh. Gagawa tayo ng maraming anak. At sisiguraduhin ko sa'yo na magkakaroon tayo ng isang masayang pamilya. Handa ka na ba umuwi, Katerina? Hindi ko alam. Kung pwede lang sana dito na lang tayo. Dito, tahimik. Wala tayong kilala. Pwede natin takbuhan yung mga problema natin dito. Pero yun ang ginagawa natin. Hindi mawawala ang problema kahit hindi natin harapin. Alam ko. Ikaw naman kasi, David. Palpak ang bomba mo! Kung sumabog yun, tapos na ang problema natin. Posible, boss. Maayos yung bomba ko. Garantisado yun. Umayos bakit di sumabog? Kasi nga, sa tingin ko, ay nag-disarma nun. Boss, di ba nandun ka? Sino bang gumawa nun? Na nga natin pag-usapan yun. Basta ang akin lang ang issue ko, lagi nila tayo natatakasan. At ayoko na ng palpak. Sino bang may gusto ng palpak? Pero alam mo, kung gusto mo talaga silang tirahin ng walang mintis, dapat sugurin natin sila, tagtarin natin ng mga bala. Magdagdag tayo ng mga tao. At armas, magdagdag tayo ng armas. Oo. Eh di kayo kumuha nun. Aba, ang dali-dali mo nung magsabi ng ganyan. Bakit ano, pinipitas ba ang armas sa puno? Hindi. Kailangan natin ng pera. Kailangan natin ng maraming pera para bilhin yun. Akong bahala sa pera kayo kay Daniel. Basta siguraduhin niya lang na hindi tayo may isa ng hayop na yun. Matibay ang pagmamahalan natin. At hindi mawawasak ang kahit sino man. Malalagpasan natin kahit anumang pagsubok. Magkasama tayong dalawa.